Pumila tayo ng maayos ha. Huwag magsiksikan. Ito mga kayo mga ano, pasensya sa mga effort. Ang pumibilang, yun naman yung pasensya sa mga pasurpresa na. Sa pinaka-notice. Oo. Hindi natin alam kung saan galing na. Sino ang nag-surprise sa aming notice. Galing ka yan naman sa pila, pumila lang ng maayos. Ilang-ilang lang mga bata, kung masyadong matulis, Lola, pa-shot ko yung ano. Yan po, magandang gabi po sa ating lahat. Lalong-lalo na sa ating birthday celebrant. Walang isang magsisi. Ma'am Lourdes Gutierrez Sampo, ng Barangay Ilangan, Santana City, Pangasinan. So ma'am, matanong lang po kita ma'am. Naibiyan ko na po ba kung kanino galing po ang surprise na ito para sa inyo ma'am? Nanonood ko ba kayo ng mga ma'am? Ano bang kayo share kung galing po ang surprise na ito para sa inyo ma'am? May babasahan po akong pinanong message para sa inyo. Happy 7th birthday namin. Wishing you amazing. Yung mic na lang po. Ito muna, ibabasahin ko na po na yan. Happy 70th birthday, Nanay Lourdes. Wishing you a many, many more birthdays to come. Ingat kayo lagi dyan. We miss you and love you always. Love, Mati and Robert. Happy birthday, sis. Umon masilso laman mowel lagi kan ako. Asikalo ko laman mo ka. Salamat din panasika desaray. Ino ya dominan. Desaray kung natang. Desaray love you and miss you. Hope you see you. Love ating musik. So, ma'am, may nasabi po ba kayo sa ating sender ma'am sa nag-subay po sa inyo sa gabi po nito? May masabi po ba kayo ma'am sa salamat sa Mati, Ate, Robin, salamat kayo, amin. so ano po, tinatawagan ko din po si Ma'am Aliana Jing. So dito po kayo sa, dito na lang po.
Harap na lang po sa camera. May pinadala din para sa inyo. Big girls. Kana. Matutina. Mag-aral kang mabuti para matupad mo ang iyong pangarap sa buhay. Buwas-buwasan ang pagkaman-itlog mo, ha? Alam ko, miss na miss mo na ako. Huwag kang mag-aalang with sinang Ninang. Happy birthday, love you. Gala tayo pag-uwi ko. Love, Ninang, Liberty. So, ma'am, tatanong din po ito ma'am, may sabi po ba kayo sa nagbigay ng mensahe po para sa inyo? So, palakpakan po natin sila. Sa mga family members naman po, sa mga family members po, may gusto po ba kayo sabihin kay nanay o kaya kay Ma'am Aliana? Na po, dito sa harap na lang po. So ma'am, ano pong pangalan niyo po ma'am? So ano pong masasabi niyo po sa kanila? So palapakan po naman natin si Ma'am Jane. So sa ibang family members naman po, nasabi po ba kayo sa ibang family members po? So ma'am, ano po pangalan niya po ma'am? Kaya happy para malalaro din kayo sa So palapakan naman po natin si ma'am. So, para po matagal na ang pagiging emotional po ni ma'am. Ano po, kanta na lang po namin kayo ng happy birthday po ma'am. Sabay-sabay po tayong lahat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So ma'am, paki-blow na lang po yung candle and mag-wish na lang po kayo. 3, 2, 1. So once again, happy birthday Rojes, Ma'am Rojes, Gutierrez Sambo ng Barangay Ilirangan, Sangkalo City, Pangasinan. Special po sa happy birthday din po kay Ma'am Aliana Jean ng Barangay Ilirangan, Sangkalo City, Pangasinan. Happy birthday po. So, picture taking na lang po.